Traffic. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Mic check, hello. Magandang gabi! Metro and Mega Manila. Check your Love Radio TikToks. It is now 31 minutes after 6 o'clock in the evening. How are you doing, guys? Kamusta ang araw ninyo? Kamusta ang araw sa trabaho? Kamusta ang araw sa office? Well, it's been a long day for some. Lalong-lalo na sa yumanong driver. At maraming salamat. At nakatuto ka dito sa programang EDSA. Alam mo naman dito sa programang EDSA, o medyo ubos na yung enerhiya mo, ito yung magre-recharge sa'yo sa mga tugtugan natin dito, yung mga pinag-uusapan natin, kwentuhang buhay lang. At meron tayong mga mapupulot na aral dito. Kagaya na lang nito, pag-uusapan na natin to. Usap-usapan ng mag-asawang may 15 anak. At kung paano nila ito mabubuhay. Oh no! Ang bihira naman ng... Ako nga, isa lang yung anak ko eh. Ubus buhok ko eh. Paano pa? 15? Maluoy ka. O eto na mga kabisyo, logica na natin to, Tang! Ay sige, wag mo na patagalin. Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic dapat to sa ating mga Pinoy ang magkaroon po ng proper education pagdating po sa family planning, di ba? Ang pagkakaroon kasi ng maraming anak ay bunga po ng walang plano. Oh no! Di ba? Yes, in other ways, ang pagkakaroon ng anak ay biyaya po yan galing sa Panginoon natin. Pero ang tanong, handa ba tayo na palaguin ang biyayang ibinigay sa atin? O baka masyado lang tayong nakapokus sa sarili natin? Yung gusto mo lang waslik sang imong similya. Diba? Dapat po pinapahalagan po natin yung biyayang pinagkakaloob sa atin. Now, logican po natin. Isipin mo na lang kung yung biyayang yan, yung 15 anak, naging professional. Grabing blessing yan. Meron kang doktor, meron kang engineer, meron kang accountant, meron kang pilot, meron kang general manager, meron kang police, meron kang architect, and the list goes on and on. Magiging magaan ang buhay mo. Hayahay ka niyan, petiks na petiks ka, di ba? Pero naman sa kabilang banda, kung hindi mo naman mapapangalagaan yung blessing na yan at mag-guide ng maayos, isipin mo yung mga anak mo, magiging tagakalakal, barker, o i-promote natin, dispatcher, di ba? O ano pa? Worse, baka maging addict, tagatulak ng drugs, snatcher, hold-upper, kidnapper, ano pa Tang? Ballstar! Aragay! Sa dami-dami ballstar ang isip mo! Anyways, mga kabisyo, di ba? Ang ibig ko lang sabihin, ibig namin puntuhin ni Tang Henyo, di ba? Wala namang problema pag maraming anak hanggat kaya mo silang mabigyan ng magandang buhay, lalo na sa pag-aaral, yung education, yung makapag-produce ka ng mga mabuting mamamayan. Parang kakilala mo din, Bords, di ba? Parang rabbit, anak ng anak, di ba? Di ba? Masaklap pa dyan, iba-iba yung inanakan. Bihira. Di ba? Ay, pag hindi ka nagbago, darating yung araw. Anong mangyayari sa kanya, Tang? Pagising niya, wala na yung putoto niya. Ginunting na. Ay, aragoy! Maluoy ka! Kaya dapat mga kabisyo, pag-isipan po nating maigi yan. Ha? Hindi po basta-basta. Banat ka na lang ng banat, hataw ka na lang ng hataw na hindi mo pinaghahandaan. Tandaan nyo, gawin nyo po akong example. Isa pa lang po anak ko, ubos na buhok ko. Di
Hindi, seryoso. Real talk po ito ha. Totoo pong pag-usapin kasi ngayon makakapag-aral ka, makapag-graduate ka ng isang college. Kailangan mo ng milyon. Kukulangin ng 1 milyon makapag-graduate ka ng isang college. Oo, pudpud yung tsinelas mo. And speaking of tsinelas, here's a song coming from Yano with 35 minutes after 6 o'clock. Tsinelas, dito po sa 90.7 Love Radio. Ang kulang, kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!